ng mga nagbabagang balita. License to operate and possess firearm caravan, dinagsa ng mga gun owner. Lalaking nakasuot ng uniformeng militar, arestado sa Naga City. At murang bigas mula sa NFA, mabibili na ng mga taga Camarines Sur. Magandang gabi, narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Dinagsa ng mga gun owner ang day 1 ng License to Operate and Possess Firearms Caravan ng Naga City Police at Civil Security Unit ng PNP Bicol. Aktibidad layuning mabawasan ang mga unrenewed firearms lalo na ngayong papalapit ang halalan. Narito ang report. Taong 2023 pa napaso ang License to Operate and Possess Firearm ng gun owner na si Alma Beronio ng Karamoan, Camarines Sur. Kahit malayo sa kanilang bayan ay dumayo pa sa Naga City si Alma upang mag-renew ng kanyang LTOF. Para po hindi na ako mahirapan kasi pag LTA po dito, one-stop shop na po, hindi ka na pa isa-isang lakad. Baga, isang na lang po. Hindi ka na palipat-lipat. Isa lang si Alma sa iba pang gun owner sa Naga City at kalapit na bayan sa Camarines Sur na dumagsa sa day 1 ng LTOF caravan ng Naga City Police Office at PNP Civil Security Unit ng PNP Bicol. Layunin nito na mabawasan ang numero ng mga unrenewed na mga baril. Ayon sa Civil Security Unit ng PNP Bicol, sa Naga City Palak ay mayroon ng higit sa 300 na gun owner na may pasundang LTOF at higit sa 600 unrenewed firearms. Kinokonsidera na itong loose firearms na iniiwasan ng mga otoridad na magamit sa karahasan lalo na ngayong darating na halalan. So gusto natin sir na yung mga loose firearms na sinasabi, kasi once yung firearm is unregistered, that is considered loose firearm. So isa din yun sir na para hindi magamit. Lalo na this coming election kasi isang baril sir, napaka-importante niyan. So mas marami, lalo na kung napunta yan doon sa mga criminal mind. Kahit na may valid LTOF o makapag-renew ay hindi umano ito exempted sa gun ban. Kinakailangan daw kasi may certificate of authority ang gun holder mula sa COMELEC. May 3 option umano ang isang gun owner para hindi makasuhan sa ilalim ng COMELEC laws. First option, if they are willing to renew, they need to deposit the firearms to the nearest police station or sa RCSU 5 sa office kasi kami po yung final repository ng firearms. Then the second option is surrendered. So surrender yung firearms, then yung licensee, if they are no longer interested na, so in favor of the government na, so the term na ginagamit na natin is surrendered. So the last option is i-transfer to qualified firearm holders. Chris Novello, CSN. Arestado ang isang 34 anyos na lalaki dahil sa iligal na pagsusuot ng uniforme ng militar. Lumalabas ang investigasyon ng mga otoridad na naaktuhan mismo ng Mobile Force Company ng Naga City ang suspect na naka-uniforme at bag ng militar. Inusisa ito ng mga otoridad at walang naipakitang katibayan na siya ay miyembro ng Philippine Army. Sa ngayon ay nasa kustodiya na ng mga otoridad ang suspect. Base sa Article 179 ng Revised Penal Code, mahigpit na pinagbabawal ang iligal o walang pahintulot na pagsuot ng uniforme o insignia ng anumang law enforcement agency. Prisyon mayor o 6 hanggang 12 taong pagkakakulong ang kakaharapin ng sinumang lalabag dito. Gwapong naagian ining tropa kang City Mobile Force Company natin na naglalakaw-lakaw na nakapang army uniform. So, hindi sa barangay Carolina, particularly kay kilometre 13. Pang sinita po ini kung member kang Philippine Army, may man naipahiling mas na identification. No? So, nag-coordinate din sa 9th ID kung may member na Army. Negative po. So, insigida po, inaresto na po itong tao na taga, niya, si a certain Medardo, 34 years old, taga Calabanga.
Patay ang isang 34 anyos lalaki matapos itong pagtatagain ng kanyang kabarangay. Biktima na pagbalingan lang umano ng galit ng sospek. Narito ang report. Patay ang 33 anyos na lalaki matapos pagtatagain ng kanyang kabarangay kahapon sa Zone 4A, Barangay Kasugad, Bula, Camarines Sur. Sa tindi ng pagkakataga ng salarin ay naputol pa ang kanang kamay ng biktima. Ayon sa investigasyon ng Bula Municipal Police, napadaan ng umano ang biktima at napagbalingan ng galit ng sospek. Wala rin umanong iringan ang dalawa bago mangyari ang insidente. Yung biktima natin is parang siya po yung napagbuntunan po ng galit nung suspect, kaya po tinaga po yung ating biktima. So after naman po na ma-report po nung concerned citizen po doon sa barangay, so immediately after man po nagresponde po yung tropa at nagkandak po ng hot pursuit yung tropa po natin. So sa tulong po ng mga witness, dali-dali din pong natuntun po yung kinaroroonan po ng suspect. Ayon sa pulisya, may malalim umanong kinikim-kim na problema ang suspect. Kaugnay nito, handa naman daw magbigay ng psychosocial interventions ng health office ng Bula sa suspect. Kailangan po sana ipacheck sa amin, sa health center muna, para ma-diagnose din namin kung anong cause ng depression niya, anong problema niya, or kailangan po ng intervention din namin para hindi na po siya lumala. Chris Novello, CESN. Good news sa mga consumer ng Kasurekodos dahil higit sa 2 pesos per kilowatt hour ang bawas singil sa kuryente ngayong buwan. Ang dahilan niyan alamin sa ulat na ito. May big time na pagbaba sa singil sa kuryente ang Kasurekodos ngayong buwan ng Pebrero. Ayon sa Kasurekodos, higit sa 2 pesos per kilowatt hour ang ibinaba sa singil sa kuryente ng mga residential, low at high voltage consumers. Naglalaro na lang sa 4 pesos and 77 centavos per kilowatt hour ang singil sa residential consumers. Mas mababa sa 7 pesos per kilowatt hour nitong Enero. Umabot naman sa 3 pesos and 89 centavos per kilowatt hour ang singil sa low voltage at 2 pesos and 76 centavos per kilowatt hour naman sa high voltage consumers. Ang tapya sa singil sa kuryente ngayong buwan ay dahil sa inilabas na kautusan ng Energy Regulatory Commission o ERC. Nagkaigo po kita ng adjustment sa paagi po kay itong over and under recoveries na ini po pinapasunod po ini kang Energy Regulatory Commission ERC base po duman sa mga previous months. Gusto sabihin si mga previous months kung may mga nahiling po duman si ERC base sa evaluation ninda, pwede pong ipa-effect yan sa masunod ng mga bulan. One time lang umano ang implementasyon nito kaya ang pangamba ng kooperatiba ay magkaroon ng pagtaas sa singil sa kuryente sa mga susunod na buwan. Gusto sabihin po kayo ning pagbaba ng inikan sa tuwing taripa kunin, kung bako siyang normal as compare kay itong mga nakaagang mga bulan, dahil po nga duman sa over and under recoveries na base po sa evaluation kang ERC duman sa computation po ninda sa formula po ninda, kay po ang ipa-implement po niya na bulan na February. Gusto sabihin kayo ni sa masunod na mga bulan, pwede magbalik na po kita duman sa normal na computation. Pwedeng bumalik po kita sa dati tang taripa or magralangkaw po kita ng kadikit. Sa kabila nito, dedepende pa umano ito sa magiging presyo ng kuryenteng binibili ng kooperatiba sa Wholesale Electricity Spot Market o WESM. Chris Novello, CESN. Wala ng buhay matapos malunod ang magkapatid na menor de edad pasado 1:00 ng hapon sa Barangay Mambayawas, Libmanan, Camarines Sur nitong Miyerkules, Pebrero 19. Ayon sa investigasyon ng mga otoridad, isa sa mga kalaro nito sa ilaw ang nagpaabot sa magulang ng mga biktima na bigla na lang nitong hindi makita ang dalawa. Nagtulong-tulong ang mga residente na mahanap ang mga biktima. Naisugod pa sana sa Libmanan District Hospital ang mga biktima ngunit idineklara itong dead on arrival. High-value individual sa pagtutulak ng illegal na drug at sangkot din umano sa sere ng pagnanakaw sa Naga City, arestado sa bypass operation. Ang buong detalye sa report ni John Amador.
Pasado 1:00 ng hapon ng magkasa ng anti-illegal drug buy-bust operation ang mga operatiba ng Naga City Police Station 3 sa isang regional target at dating nag-viral sa pagnanakaw ng mga tip box sa ilang establishmento sa lungsod. Is po sa mga validation ta is na-involve pa ni sa illegal na droga. So, nakategorize siya or naklasify siya as regional target. Nakuha sa suspect ang 3 plastic sachet na hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 13,600 pesos. Dahil sa sunod-sunod na pagkakaaresto ng mga sangkot at tulak ng illegal na droga, asahan umanong tuloy-tuloy ang programa at kampanya ng PNP kontra illegal na droga. Hanggang yaon ng PNP, di mauntok yan na di mapundo na di maputol ang sa indang illegal na aktibidades. Hanggang yaon kami, di kami mauntok. Jan Amador, CSN. Murang bigas sa halagang 33 pesos per kilo, mabibili na ng mga taga Camarines Sur, kung saan alamin sa report ni Marge Serico. San Juan City at Camarines Sur ang unang nakatanggap ng supply ng bigas mula sa National Food Authority NFA matapos ideklara ang food security emergency. Pinangunahan ni na Metro Manila Council Chairperson at San Juan Mayor Francis Zamora at Camarines Sur 2nd District Representative El Rey Villapuerte ang pagtanggap ng mga sako ng well-milled rice sa isang seremonya noong Miyerkules, Pebrero 19. Ayon sa Department of Agriculture DA, nakatakdang maglabas ang NFA ng humigit kumulang 25,000 metric tons ng bigas kada buwan habang umiiral ang food security emergency. Sinabi rin ng ahensya na maaaring tumaas ang bilang ng supply kung kinakailangan. Napagkasundaan namin sa NFA Council na mamimili tayo ng palay this year 2025 ng minimum ng 23 pesos per kilo at pwedeng umabot ng 30 pesos per kilo, depende na sa market. Dahil sa deklarasyong ito, nagkaroon ng mas maraming espasyo sa mga imbaka ng NFA upang tanggapin ang mga bagong ani. Ang mga bigas mula sa NFA ay ibebenta sa mga lokal na pamahalaan, ahensya ng gobyerno at mga government-owned and controlled corporations sa halagang 33 pesos kada kilo na maaaring madagdagan ng 2 pesos para sa gastusin sa transportasyon. Nagpahayag rin ng pagsuporta sa naturang programa si 2nd District Representative Congressman El Rey Villapuerte. We fully support this program. Excited kami, magandang programa. Although Camsur is one of top 6 rice producer, the farmers are also consumers. Maganda po itong programa to stabilize prices, and to protect the consumers. Ang allocation po sa amin sa probinsya ng Camarines Sur is 25,000 sacks, roughly 1.25 million kilos. Kinumpute ko kung may bumili ng 5 kilos each, we will only be able to sell at 250,000 families. 1.2 million po ang population, so more or less malaking bagay na po ito. Ayon pa kay Kong El Rey, planong maibenta ang murang bigas mula sa NFA sa provincial capital sa Kadlan, Pili, Camarines Sur, Kadiwa Centers at mga partner LGUs sa lalawigan. Excited na po ang mga taga-Bicol dito. Inaasahan ng gobyerno na ang pagpapalabas ng murang bigas ay makatutulong sa pagpapababa ng presyo sa pamilihan, lalo na matapos ang pagbawas ng taripa na hindi gaano nakakaapekto sa presyo ng bigas sa merkado. Marge Serico, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Camsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.